Meow mga kapusa! Welcome back to my channel. This is me, Phebie Anne. Sabing vlog lang po ito kaya walang personalan dahil dito bawal ang judgmental. So for today's vlog, ang vlog na ito ay about sa virtual assistant and etong vlog na to is question and answer portion. Pero ito ay based lang sa experience ko. Okay, so based lang sa experience ko and based sa mga na-research ko. So, hindi ako expert about virtual assistant kasi bago lang din ako. So, kung interested ka sa vlog na to, just keep on watching. But before that, please don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update ka sa mga bagong video na ilalabas ko. Okay, so ano ang buhay ko bago ako naging virtual assistant? Hindi ko talaga iniisip na maging virtual assistant. Kasi nung time na yun is wala pang pandemic. So bago, ako ay isang marketing officer sa isang visa consultancy sa Davao. And maganda naman yung trabaho ko doon, maganda din yung sahod. Pero nung nagka-pandemic na, nag-work from home na kami. And syempre, pag work from home is naka-half day na lang yung trabaho namin. So, syempre, yung sahod din is half day na lang, diba? So, hindi na siya nakaka-sustain sa needs and wants ko and hindi na ako nakakabigay sa family ko. Parang iniisip ko na maganda mag-online jobs na lang kasi since pandemic ngayon, so naka-lockdown and hindi kami makakalabas para makapag-apply ng work. So, ang ginawa ko is nag-research ako kung ano yung mga magandang online jobs, online work na dapat applyan. So, meron akong friend na nag-refer sa akin na maging isang virtual assistant. Pero bago yan, parang nag-apply na ako na yung sa 51 Talk, yung sa online teaching. So, sa online teaching naman, maganda din yung outcome niya kasi umabot ako hanggang technical check. Pero, mas nauna yung na-hired ako as a virtual assistant. So, second question, paano ako naging virtual assistant? Wala talagang plan na maging virtual assistant. Biglang dumating lang siya, yung opportunity na yan. And since nagustuhan ko naman yung pagiging virtual assistant, so hanggang ngayon, VA pa din ako. And maganda talaga kasi naka-work from home, nakakasama mo yung mahal mo sa buhay, family mo, yung loved ones mo. So, maganda din yung magiging virtual assistant kesa sa office. Yan lang yung para sa akin na hindi ko nilalahat. So, yung routine ko as a virtual assistant, since andito lang ako sa bahay, yung trabaho ko talaga, yung time ng work ko is ngayon, since naka-daylight kami, 10 p.m. hanggang 6 a.m. So, before 10 p.m., ang ginagawa ko talaga is natutulog ako. Siguro 7 a.m. hanggang 2 p.m. Kinukuha ko talaga yung 8 hours. Kasi para pag nagtatrabaho, pag oras na ng work is mabibigay ko talaga yung best. Char. Best daw. Mabibigay ko talaga yung best. And then, nagsasaing ako and bumibili ng ulam din. So, nagre-review din ako para sa kung ano yung mga gagawin namin. And, syempre, nag-vlog din ako. So, parang minsan nag-edit ako ng videos. And minsan is nag-vlog ako kung may time lang din. So, paano ko na-promote ang sarili ko as a virtual assistant? Yung ginawa ko lang talaga, so first is, kailangan natin ng network. Meaning yan, makipag-communicate ka sa mga friends mo or pumunta ka sa mga Facebook page na may mga virtual assistant na hiring or makipag-socialize, communicate sa mga kapwa VA natin. Second is, kailangan natin ng magandang CV, curriculum vitae, kasi dyan sa CV, dyan tinitingnan nila una talaga kung ano yung mga skills, background mo, educational background mo, ano yung mga job description, and dyan talaga is first, yan yung ipapakita natin. So, third naman is kailangan tayong mag-prepare sa ating mga interview, like mga interview question,
mga answer niyan. So, kailangan tayo mag-google kung ano yung company na a-applyan natin, ano yung job description, yan. And yung mga ano lang, typical na mga kung mag-a-apply ka sa work, sa office, ganyan yung gagawin din natin. And fourth is kailangan na tayong maging friendly. Okay? Friendly kasi parang nagugustuhan ni client yung parang jolly ka, yung hindi ka negative. Kailangan positive lang, be optimistic, ganyan. Paano makakuha ng client ang isang virtual assistant? So, kailangan first talaga natin gawin is kailangan natin i-check or i-test yung mga equipment natin. Meaning yan, kailangan meron tayong kagamitan. Like laptop. Ayan, meron akong laptop and meron din akong HD camera. Ito. Ayan. And of course, meron akong headset. So, nagkabuhol-buhol na yung headset. Ayan. So, etong camera na to is A4 Tech and HD camera. So, kung bibili kayo nito, meron naman sa mall worth nasa 1,000 pesos or 850. And then, yung noise cancelling na headset naman is ano din siya, Logitech din. Ayan. So, ito yung ginagamit pag yung work mo as a VA is yung mga customer service, mga call center, kung gusto mo maging mag-online teaching. So, ito yung maganda kasi hindi naririnig yung mga background noise din. And sa laptop naman, so etong laptop ko is, ang ikinaganda nito is yung mga specs niya. Meaning, kuhang-kuha yung kailangan ni client na spec. Second is yung speed ng internet natin. So, yung iba, nagtatanong sila kung pwede lang ba data. Diba? So, kung data naman, pwede siya, pero ang tanong, kaya ba ng mga ipapagawa sa'yo? Baka madali lang maubos yung data mo, maubos yung load. Sayang, diba? So, pwede ka naman mag-PLDT, ayan, and then yung speed internet talaga is nasa mga 4 Mbps. And then, kailangan tayong mag-email sa mga clients natin. Kung mag-a-apply ka ng work, kailangan natin mag-send ng CV para ma-promote mo yung sarili mo. Yung CV natin is catchy, kasi ikaw yon, di ba? Kumbaga yung CV mo is ipopromote mo ang sarili mo na. Ikaw yung CV na yon. And kailangan powerful. Meaning ng powerful, hindi kailangan na may powers ka ha. Meaning niyan is parang isang kita niya pa lang sa CV mo is gustong-gusto ka na niya or boom agad. And of course, kailangan natin mag-reach out or makipag-connect, makipag-socialize sa ibang VAs din. May bayad ba kung gusto mo maging virtual assistant? Yung ako, nag-apply ako, wala namang bayad. Pero yung ibang virtual assistant na mga beginner, nagbabayad sila para sa mga tutorial, para makakuha sila ng lesson, background, experience. Kasi yung ibang nagtuturo ng mga skills or jobs as a virtual assistant, nagpapabayad sila kasi may makukuha silang client or mga experience lang din, or mga certificate. Yan, may binibigay sila. So, magkano ang rate ng isang virtual assistant? Based sa na-research ko, yung hourly rate niyan is nasa $4 to $6. Pero yung average naman is nasa $5. And yung experience naman is nasa, I think, $7 to $12. And yung average rate niya is nasa $9.50. Yung expert naman, yung hourly rate niya is nasa $15 to $25. Pero yung average rate niya is nasa $20 din. Pero nakadepende sa client nyo ha kung ano yung agreement ninyong dalawa. So, kailangan talaga may contract kayong dalawa para alam mo at alam niya kung magkano yung isasahod niya sa'yo weekly, monthly, or nakadepende every 3 months. So, ang ginagawa ng isang virtual assistant ay nakadepende kung anong jobs ang ipapagawa sa iyo. Sabi ko nga sa video ko, etong video na nasa taas, ayan, kung ano yung jobs na ipapagawa sa inyo. So, base na lang kayo sa video na yan. Paano ako naging virtual assistant kahit walang experience?
Hindi na ba experience yung nasa office? Di ba experience din yun siya? Di ba? So, kung ano yung experience ko nung nagtatrabaho ako sa office, yun lang din yung parang sinabi ko sa client